Number 4. Number 4.
tinuturo mo? Ayun. Ito po kayo dito sa O, Yellow sige. Press. Yan po. Alam po ito ng Clark Airways. May ito ninyo. Yellow Press. Okay? Dating kape dito, amo. Dating kape dito. Alam niyo yung kape dito. Doon. Kape dito. Eh ngayon, pinago na. Korean natin may-ari eh, Koreano. Ang Koreano may-ari. Nag-boom ano? Ang pinangalan niya, Yellow Press. Ah. Sa lahat. Yan. Lahat, yung boom building na yan. Home building. Boom sa building na lahat. yan, oh. Okay? Ah. Try ninyo, subukan ninyo. Kape. Yellow Press. Okay? Okay. God bless. God bless.